Well, nandito tayo ngayon sa sa Welcome Rotonda. At mamasyal tayo papunta ng Tanay. Okay guys, so yung natin, motor natin is Mio Aerox. And then itong motor ko, mga siguro 4 months na sa akin, I think. Mga ganon, 4 months. Then medyo na siya. Tapos na rin ang break-in. Naka 3,000 plus kilometers na ako dito sa natin, sa motor natin. So far so good naman. Ang problema lang talaga dito is yun nga, yung the usual na problema, shocks. Medyo tayo, matalbog. Para siyang parang dinidribble. Ayos na ayos ang box. Sobrang laki, parang may isang helmet tas sobra-sobra pa eh. Dito na pala tayo sa mga guys. Cubao. Parang gusto kumain ng lomi. Sarap siguro mag Well nga pala guys, hindi ako regular na umaakit sa Marilaki May times, pero hindi siya ganun ka dalas. Itong camera natin, SJ6 Legend lang. Hindi siya GoPro. Kaya para sa akin, I don't expect too much with this SJ cam. Pero syempre, budget wise, maganda talaga siya kung budget wise. Hindi siya biruin mo, meron pinakamababa akong nakikita is 5,300 sa Lazada. Makakakuha ka na ng ng SJ cam. Papasok na tayo ng Marikina. Daan na tayo ng Marikina. Yeah. Konti na lang to guys. So guys, yung mga pupunta rito sa sa Marilaki, kung hindi pa kayo sanay bumangking or first time nyo dito, muna, survey nyo muna yung area. Mga siguro daanan nyo muna mga 3 hanggang 2, 3 beses bago kayo magsagad-sagaran ng bangkingan. Kasi minsan kaya din na aksidente naman yung mga ibang riders is dahil nga dun sa familiarity sa lugar. Medyo syempre, hindi ka masyadong pamilyar, tas biglang banking, yung pala, akala mo, mali yung estimate mo ng nagkakamali tayo ng tansya sa mga corners dito sa Marilaki. Akala natin mababa, malalim. Kaya yun din yung isang nagiging cause kung bakit maraming nag-overshoot na aksidente. Okay, konti na lang. Ngayon, saan tayo pupunta? Dito sa Marilaki. Yan na, paket na tayo ng bundok. Konti na lang. Nasa Dock Buns na tayo. Ayun lang din, nakatakas sa polusyon ng Maynila. Sarap. Wow, higang-higa.
Si kuya, naka-breezy na shirt. Muntikan ka na. Muntik na si Doggy. Ayun din, isang cause pa ng aksidente ng mga motorista. Ang mga aso. Well, nai-enjoy ko talaga tong ano natin yung bar and side mirror natin Maganda siya Maano siya sa paningin ko. Swaktong swakto. Ang sarap naman ng weather ngayon. Hindi kainitan. Sana ganito rin karamis ng puno sa Maynila. Ang saya pag ganito Pero may pupuntahan tayong lugar na magandang kainan. Tignan natin kung okay doon. Nakita ko lang sa picture sa Facebook. So, tignan natin siya kung maganda nga siyang tambayan. Saka gusto kong mag-tapsilog. Tapsi. Dapat pala hindi muna tayo nagbuko. Nararamdaman ko yung tiyan ko. Hindi pa kasi ako kumain kanina pag alis ko. Ano lang ako. Kasi kanina pa ako gising. Tapos, pagka ko, naghugas ako ng motor. Wala naman akong balak umalis. Martis M. Buti pa sila, mabibilis sila. Tayo so bagal. Tignan nyo naman, pre. Magbe-breakfast ka lang. Tapos, ganito ang makikita mo. Dodling. Di ba? Ito ang breakfast. Tara, dali. Hanap tayo ng makakainan. Ay, nako. What the move? Di ba? Secret. Okay. Kaso ang hirap bumaba. Kaso umuulambon.
tanong na natin about dito sa lugar na to. Medyo kumukulimlim nga pa ngayon. Tignan nyo. Mabilis yung galaw ng ulap. Mukhang uulanan tayo mamaya pagbaba natin. So, ang ano daw nila is 50 per head. Pag gusto mong mag-overnight dito, may pinapaupahan silang tent na for 250. Tapos meron ng unan sa kumot. And kung ganda naman. Mahangin, sarap maganda. Konti lang yung tao. Ewan ko lang kaninang madaling araw kasi medyo na din, mga alas 8, alas 9 na siguro. Pero sa tingin ko itatry kong mag-overnight dito sa susunod. Punta tayo. Look, meron pa silang bonfire na pwede natin gamitin pag enjoy yan. Ngayon, kapi-kapi lang. Tingin ng view. Okay naman. Ang ganda. Tuwing weekend, pwede dito. Pwede kang tumambay dito. Kape. Weekend. O ba na? Stiff lang talaga yung bababaan ko ngayon. Yung bababa. Medyo stiff. Pero, para sa akin, stiff lang. At kasi tuhod ko. Lagi naman maano yung tuhod ko eh. Crunchy, sabi nga nila. So, well guys. Kung nakaabot kayo dito sa dulo ng video ko, ayan yung huling view bago tayo umalis. Kasi uwian na, mukhang aabutin tayo ng ulan dito. Tingnan nyo na. Oh, di ba? So, okay, pwede na tayo umuwi. Medyo nakapagpahinga na tayo ng maganda-ganda. Yung sa pinuntahan natin, actually hindi ko alam yung pangalan. Pero pagkatapos to ng Cafe Caterina, yung likuan na mahabang liko. So, ang doon is pwede kang mag-tent kung gusto mong mag-overnight. Meron lang bayad na 50 pesos per head. And nagpaparent din sila ng ng tent kung gusto nyo, which is 250 pesos. Kasama na dun yung unan, kumot. So, okay na. Kahit dalhin mo na lang sarili mo. Di ba? Oo, budget na budget. Pero yung view, okay na okay, di ba? Tapos, hindi pa siya masyadong puntahin. Nakita nyo naman kanina, di ba? Linggo ngayon. Tapos, halos walang katao-tao. Siyempre. Oh, yan. Pagkatapos lang ng Cafe Caterina yun. Yung kung medyo tipid sa budget at gusto mong mag-unwind nang wala masyadong gastos, pwede ka na doon sa biruin mo 250. May tent ka na kung dalawa kayo, o di 50 pesos per head, 100, tas sabay 250. 350 lang. Kaso ang doon, wala pa silang nilulutong pagkain. So, kailangan mo talagang magdala ng pagkain mo, sarili. Nga pala guys, meron palang kainan sa ibabaw. So, nagluluto sila ng tapsilog. So, baka pagdating nyo doon, meron din naman kayong makain. Akyat lang kayo sa ibabaw. Yung alam ko doon na rin pa-park sa ibabaw. Kaso hindi ko lang masigurado kasi hindi ko masyadong nakausap sila ate. So, pumunta lang talaga ako doon para makita yung view.
Kasi ang kadalasan pinupuntahan nila dito, Treasure Mountain, which is maganda rin talaga yung Treasure Mountain. Pero syempre, alam mo nyo, yung kung budget lang and same view ang makikita mo, I, I'm really recommending this place. Saka hindi naman ganun kalakihan yung space nila. Ano lang siya, for pag siguro sa space wise, mga siguro hanggang 20 people kasya. 20 people kasya doon sa ano na yon, doon sa place nila. So ayan nga guys, sana na-enjoy nyo yung pinuntahan natin. Medyo maaraw lang, hindi ko masyadong ma-video ng maganda. Pero sa tingin ko, nakakuha naman natin yung dapat natin i-video. Yung mga tipid pero gustong umalis ng Manila, pwede nga yung puntahan yon. Mga around 50 to 60 kilometers. Nandun ka na from Manila. Oh, di ba? Napakalapit. Hope nagustuhan niyo yung ipakita ko sa inyong lugar. And hopefully rin maganda yung kalabasan ng mga video na nakuha ko. Lady R3. Cute.